sa isang viewer natin. Hi, hello. Hi, Steve. Mega shout out. Sorry, sorry. Hello, mga Steve. Let's find Gustavo Parantes. Good morning, good morning. Shout out. Good morning. Good morning, Ryan. Good morning. Mwah. Thank you, Genevieve Reyes, for sharing. Nakita ko nag-pop up. Thank you so much. Mwah.
Aura and Harris, bigyan mo lang shout out. Boy. Thank you, Ma'am Aura and Harris. Salamat. Aura, yeah, salamat. Thank you. Hello, host. Good morning, person. Persano, good morning. Vanessa Agostina, bigyan mo lang shout out. Yo, magbato. Sophia Bianca, gusto na po ikaw host. Okay lang ako. Thank you, Sophia Bianca. Ayan, pag-premiere naman yan, napalala mo naman po ng premiere ni Sophia Bianca.
Dan Sophia from Genevieve Royale. Dan Sophia from Corazon, Persano. Thank you. Tusok lang ka. Tusok. Want to thank you. Ay. Nakatulog ng maaga. Tapos namin ng sana all to. Thank you naman sa pag-blooming mo. Lalo Dan Sophia. Kamusta po ikaw? Sophia, okay lang Sophia. Tulog ko lang Sophia. Bakit mo na? Sabi ko nga. Matulog lang ako ng ayos. Pero pag nasobrahan naman, ang tutar. Puro na nga ayos pa. Minsan na nga ako. Paglabas sa busy yun. Dan, kay Jolly Agmoy. Oy, salamat. Mas ako ng salamat. Salamat Manay Dara. Video lang. Thank you so much Manay. Congratulations. Dalin
Nalindax, thumbs up, host, mega love shout, loud. Nalindax, oh my God, OMG. Nalindax, mega love shout out. Ano to sa Israel? O di ba, Nalindax. 7 a.m. na work time ko lang ka. OM, matulog ka na talaga lang ka. Matulog na, sige lang ka. Nalindax, mega love shout out, lahat. OMG, nabis kita Nalindax. Dati ako nangingisda sa iyo. Ngayon ako nagpursige, ma'am. Nalindax, baka ka dyan Nalindax TV from Airfrahel. Hi, host. Hi, hello. Hi. Langga, host. Nalindax TV, ayan. Nalindax TV ay napakaliit. Ayan. Yan po ako nagpapaano dati. Nang wawak pa. Mega love shout out sa lahat. Ayan, nagpapaging po yan sa Nalindax. Doon ako nakakuha ng pang-upload that time during pandemic. Nalindax, naalala mo sa Nalindax. Diba? Hindi ako nagpalit ng pangalan. Gala pa hard of heart. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga-Israel dyan. Friends ng Nalindax TV. Ayan. Legit. Nalindax. Tax din yan kaya. Diba? Oo naman, Bella. Ayan. Bella, guys. Pag dating dikit palagay ng B, ano ba yun? L, N, di ba? Oo, di ba? Nahiya nga ako. Mayayain ako. Ulit na ba? Mayayain ako. Dito lang kasi paano hindi wala ako. Pero di ba nagbabasa ako ng comment? Di ba? Sanay din. Mega lang si Angeline no, Permarle. Oo, di ba? Tanda ko pa si Angeline Permarle. Si Angeline. Nandito yung nakaraan kaan. Shout out. Yes, paano? Pakalimbang all ayun. Panuorin muna ng mga at least palimalag. Palagi. Yeah. Happy. Yes, gusto ko happy ka rin, di ba? Isang taon na happy ka. Gusto ko happy ka. Pag-download ka ng mga video kahit hindi lang. Okay. Namiss ko yun. Hindi naman talaga ako nagaan. Na trip ko lang talaga sumali sa mga pag-game. Madam Nalendax. Ano pa ako sa group nyo, hindi lang ako nag-aano, hindi lang ako nagpaparamdam masyado. Alam tayo, lula ko. Mega shoutout sa 4 million viewers natin dyan. Pa-welcome naman kita Nalindax, guys. Ayan. Mga kabilan. Nilista ko ng mga pa-entry, ma'am. Well, pa-entry na ako. Pag-game. Kamusta ka naman? Nalindax. Kamusta ka na? Welcome yan sa Nalindax. Baba ka ng bahay mo dyan, Nalindax TV. Kamusta na kayo niyan? No? Tsaka chismis. Sino ba yun? Sino ba yun? Kalimutan ko na. Kalimutan ko ano na. Yeah. Okay naman, ganda mo. Parang naiiyan. Happy lang. Kanino tuloy ako? Wala tuloy ako sa list naman. Clear law. Diyan lang kayo maglablaban ng pangalan na yan. Papa-diskarte umuwi na sa Pilipinas. Nagbabakasyon pa tayo ng mga galing. Papa-madiskarte ka. Sabayan ko sa papa-madiskarte. Sino isusunod ko dito? Julian Llanero. Julian Llanero.
Shout out to all po. Ayan, from Nalindak. Shout out. Shout out to all. Ayan. From Nalindak. Come share, wish you too. Yeah. And morning done. Hello, host.